Yo, what's up guys? Usapang play turn games na naman tayo. So nagbabalik ulit tayo dito naman sa Lumitera at kung makikita nyo guys no, ay sobrang tahimik dito naman sa city kasi nga ay patapos na ito namang closed beta 1 dito ng Lumitera sa Ronin Network. So magtatapos na siya no, August 24 ngayon. So maya maya pag midnight August 25 ay hindi na tayo pwedeng maglaro at ready na nga for CBT2. Yes, meron po itong CBT2 at wala ngang wipe na mangyayari no. So kung anong meron tayo dito sa game, lahat ng level natin, lahat ng progress, lahat ng item hindi na yan mawawala. At sa video na to guys, bago nga magtapos itong server ay papakita ko naman ito namang farming dungeon. So meron ditong tatlong farming dungeon at ang itatry nga natin itong junior lang. So ito, meron tayong NPC para sa junior. So junior level 1 to 3, 4 to 6 naman si Magnus, and 7 to 9 naman ito namang si Light Spirit. So mapa-farming, combat, and gathering dungeons, dito kayo papasok sa tatlong NPC na to. So dito kay Victor guys, makikita natin sa adventure, farm challenge yan. Kailangan natin ng ticket at pwede nga tayong pumasok dito unlimited. Kung ano makukuha nating mga crops sa dungeon, mapupunta na sa atin yan as long as meron tayong energy. Pero meron lang 3 times na pwede tayong makakuha nitong daily dungeon reward. At ito nga yung mga to. Yan. So kung natapos mo na yung 3, hindi ka na makakuha nito. Pero meron pa naman ding extra loot drops at mamaya pag-usapan natin yan. So sana ma-encounter natin yung extra drops na yan. So bakit nga ba tayo nagda-dungeon dito sa game? So kaya nagda-dungeon yung mga players guys para makapasok dito naman sa leaderboard. So meron ditong farming yan. 2 times na ako nag-farm Meron pa akong pangatlong try. So 3 times lang yung first 1 to 3 dungeon mo a day. Yan naman yung ma-add up papunta nga sa points mo dito naman sa leaderboard. So kahapon ay ito naman yung leaderboard ko, pang 10 ako sa buong players dito naman sa Lumitera. So medyo madami yan. Madaming mga sumasali. At ang reward nga ngayon ay ito lang matatanggap natin, farm material. Pero meron pa yung isang reward. So dalawa talagang reward yan guys. At dito nga dahil patapos na yung server ay ito na lang makukuha natin yung farm material. So mamaya discuss ko ano bang gamit yung farm materials na yan. At aside dun sa mga pinakita kong loot, pwede rin tayo makakuha nitong material lottery. Para naman ito sa lottery at mamaya nga din after natin mag-dungeon ay gagamitin naman natin tong lottery. So itong lottery guys, 1 ticket equals 1 material, random material So mamaya ay gamitin natin yan. So una, bago tayo makapasok, syempre kailangan natin ng ticket. So paano ba gumawa ng ticket for dungeon dito sa game? So dito sa NPC, ayan, meron tayong ticket dito and meron tayong choices kung anong gagamitin natin na fragments. So fragments yung pang craft dito ng ticket guys. Itong fragment na yan. Merong level 1, level 2, and level 3 levels na fragment. Mas mataas yung fragment, mas konting fragment ang kailangan natin pero parehas lang yung Ronin cost. So take note lang din, meron yung Ronin cost. So level 3, level 2, and level 1. So level 1, meron akong fragment na 80. So pwede ako mag-craft ng hanggang 2 ticket. Pero hindi na ako magka-craft kasi meron na nga ako. At random tayo makakuha nitong junior, intermediate, at ito na nga advance. So medyo mahal tong advance guys sa marketplace at pang level 7 to 9 to na dungeon. So swerte kayo pag nakakuha kayo pero pare-parehas yan chance nyo makukuha. So syempre ang pinakamataas na chance sa makakuha tayo itong junior ticket. Ngayon next question naman, paano ba makakuha nitong fragments para makapag-craft tayo ng ticket? So para makakuha ng fragments guys ay diniscuss ko na ito doon naman sa last video ko. Itong about crafting and fragments. Dito naman yan sa pag-disassemble. So meron tayong button dito sa baba, disassemble, and pipiliin mo yung i-disassemble mo. So sisirain natin yung item para nga mapunta sa fragment. So kunwari ito, add natin yan ayan, makakuha ko ng 80 kasi level 2 to. Ito namang isa, makukuha natin dito sa sword na to, 80 na level 1 combat. So iba-iba yan, farming combat. So kung ano papasukin mong dungeon, yun naman yung i-disassemble mo na item para mapunta sa fragments para maka-craft ka na ticket. So yan yung pag-craft natin ng ticket. Or kung hindi tayo magka-craft, pwede din naman tayong bumili. So mura yung ticket ngayon guys kasi nga patapos na yung CBT1 at ito nga yung advance ang mahal, 31 ang isang ticket dyan kasi sobrang dami ding loot sa makukuha dyan sa mga dungeons na yan. So ito level 1. So 3 times ka pwede mag-try para nga ay ma-add yung points mo papunta naman sa leaderboard. So 1.4 Ronin ngayon. Ako tinitignan ko minsan kung mas mura bang bumili or mas mura naman na mag-disassemble ng mga level 1 items or level 2 para nga dito sa mga ticket na to. So nasa inyo yan. Minsan nagdi-disassemble ako kasi meron akong Ronin. So meron na akong pangbaya dito at minsan meron akong mga level 1 items na pang farming. So pwede kong i-disassemble yan. So ayan, pag meron ka ng ticket, pwede nang pumasok. Pero bago pumasok, meron ulit dapat tayong i-check. Dapat meron tayong hoe, meron tayong complete set ng farming at kettle. So ano ba ang dapat nating tignan pagka pumapasok tayo sa dungeon? So sa dungeon guys recommended na at least meron kang full set ng level 1 na
dungeon equipments, itong mga damit mo, level 1 lahat. Tsaka level 2 enhance or level 2 na maganda yung stats. Ito kasi level 3 na yung sa akin, advanced na. So kahit level 2 enhance, maganda na yung stat nun para makarating ka sa level 2 dungeon. Kasi level 1 to level 3 to eh. Ako nakakatapos na ako ng level 3 kaya mataas na ako sa leaderboard. So yun yung recommended guys no, para hindi masayang yung ticket mo kasi mahal yung ticket mo tapos hanggang level 1 ka lang. Or kung gusto mong sumagad hanggang level 3 at matapos mo nga yung pinakamataas na points sa level 3, kailangan mo at least advance na itong hoe na level 3. At level 3 din na gloves. Kasi nag-aabol tayo ng oras doon guys eh. Affected naman yung growth ng speed dito nga sa gloves natin at dito sa hoe dahil nga dito sa fertility capacity. So para makatapos ka ng dungeon level 3, kailangan meron kang at least 138. Hindi mo makukuha yung pinakamataas na points noon pero pwede kang makatapos na ng dungeon. At syempre, kailangan meron kang at least na 290 or pataas nitong planting proficiency para hindi ka agad-agad mamatayan. At ito naman ang fertility capacity ko is 145. So pwede na akong mag level 3 niyan. Matatapos ko na rin yung mga big crops doon kasi yun yung mayroong matataas na mga points at papakita natin yan pagpasok So pag na-check nyo na lahat, ang isa pa na dapat yung i-check, ito namang skills ninyo. So kailangan meron ka ditong skills. Kung ang balak mo is hanggang level 2 dungeon lang, yan mag level 2 ka lang. Huwag ka lang mag-over level kasi hindi ka makakapasok. Kunwari nagle-level 4 ka na, hindi ka makakapasok sa dungeon level 3 pag nag-level 4 ka na. So gamitin mo lang yung level na kung anong meron ka or kung anong papasukin mo. At least level 2 ka dito naman sa farming kasi dito natin magagamit ito namang watering can mastery at kailangan lahat ng passive ay meron ka niyan. Nakalagay na lahat ng passive ng mga skills mo and sa mga active skill mo kailangan mo nitong earth splitter at itong watering can mastery. Ilalagay mo yan sa quick slot. So make sure na naka quick slot yan dalawa at para naman sa item mo guys ay kailangan nakalagay itong hose dito naman sa isa sa slot na quick slot din. So meron tayong hoe at merong kettle at pagpasok nga natin kailangan nakaselect muna itong hoe kasi pag nagbungkal tayo at kettle yung nakaselect ay mas maliit yung fertility ng soil pag nagbungkal tayo. So make sure na pag nagsa-start tayo nagbungkal tayo ng soil ay kailangan naka-hoe. And one more thing pala bago tayo pumasok, make sure na meron kayong mga energy kasi lahat ng i-harvest nating mga crops sa loob ng farming dungeon ay merong bawas na energy. So one crop kasi nga 100% drop rate din doon ay 1 energy yung bawas. So make sure lang din na meron kayong enough energy. So more or less sa level 1 to 3 dungeon ay kailangan meron kang at least 12 energy. Pero para sure ay maganda ay 15 energy para sa level 1 to 3 dungeons na yan. Sakto na yan para sa mga malulot natin or mga harvest nating mga crops doon sa loob. So pag na-check mo na lahat, meron ka ng skill, meron ka ng item and ticket, pwede na tayong pumasok. So dito kay Victor, yan, adventure lang tayo and dito sa farming. So pwede na. Ito, last try ko to kasi nakatapos na ako ng dalawa. So ito yung mga rewards sa level na yun guys. Maraming seeds sa loob, meron tayong battle, meron tayong paper at ito nga extra drop. So event tong mga extra drop na to. Pag nagkaroon ng event ay kailangan mong kunin ito namang mga malalaking mga plants. Pag nakakuha mo yan ay magkakaroon ka ng extra drop na mga lottery ticket. So pasok na tayo. Yan, challenge. Let's go. So pagpasok mo, takbo ka lang dito at kailangan nasa gitna ka ng tile. Gamitin mo yung earth splitter at ito ngang watering can mastery. Yan, so para lahat matubigan at pili ka ng pinakamabilis. Ayan, titignan natin sino mauna So sa level 1 kasi sobrang bilis guys kasi mataas na yung fertility ko. Yan, pili tayo, isa lang. Kasi hindi mo pwedeng tubigan lahat. At ang pinakahuli, itong malaking plant. So ang pinaka points dito para lumaki yung points mo, mag-gather ka ng 3 maliliit at itong malaki. Kasi kailangan talaga yung malaking plant na yan para naman sa points. So mas malaki yung points mo doon kasi nakagather ka ng 2 at 3 maliit at isang malaki. So yun yung pinaka-strategy dito guys Itong isa hindi na kailangan yan pero pwede rin. Yan, nakuha ko na pangatlo. Ito namang isa tapos wait na lang natin. Ito namang big crop. So dito talaga ang pinaka points. Yun, so okay na tayo sa level 1. Ngayon, ready na tayo mag-proceed sa level 2 pero make sure na naka-select ulit itong hoe Naka-kettle kasi tayo kanina So pag nagtutubig din, make sure din na naka-kettle kasi mabagal yung pagtubig pag naka-hoe. Yan, so pag naka-hoe ka na, pwede na mag-proceed sa level 2. Yan, magja-jump lang tayo dito. Ganun din sa gitnang tile. Pam. So yan, kettle ulit tapos tutubigan. And sadly guys walang event na trigger na loot, na extra loot drop. Pero kanina, kadalasan nga everyday ay nagkakaroon ako ng loot drops.
So yan, dito medyo bumabagal na yung paglaki kasi level 2 na to. So tutubigan mo lang yan at ganun din tuloy-tuloy lang din after na mga maliliit na yan, tatlong maliit din at isang malaki. So dapat dito ay alam mo kung ano yung tutubigan mo para sunod-sunod yung pagkuha mo. Yan, pwede na rin natin tubigan to. Pero yun nga, tatlo lang naman kailangan mo So depende sa'yo And pwede ka rin dito mag-token task. Kung titignan mo dito kung meron kang token task, ayan, pwede mo rin tapusin yung mga token task mo dyan. Kunwari, mag-harvest ka ng ganitong level na plant. So pwede yan, kung level 2 ka man, ay pwede mong gawin dito yung mga token task or kahit yung mga daily task kung meron kang mga daily task. So nag-activate pa rin yung mga task mo dito kahit nasa loob ka ng dungeon. So yan, natapos na. Tapos papunta na tayo level 3. Ganun ulit, dapat naka-hoe ka. And dito sa gitna, earth splitter. Tapos watering can ulit. And watering can mastery. So yan. At dito ulit guys, tatlong maliit na crop. At yun nga, kung level 2 lang yung gamit mo, possible na hindi ka pwede dito sa level 3. So hanggang level 2 ka lang. So maganda talaga na mayroon kang level 3 advanced hoe. Kung gusto mong tapusin itong lahat ng level dito naman sa junior dungeon ng farming. So yun talaga yung pinaka-ideal dito. Para nga ay ma-maximize mo ito namang mga loots dito naman sa dungeon. So yun na guys, nakuha ko na yung dalawang maliit. So itong isang maliit, hindi ko na kukunin yan. Kasi pag kinuha ko yung maliit na yan, matatapos yung progress. Kasi kung makikita nyo guys, meron ditong progress bar sa taas. Pag napuno yan, ay matatapos yung dungeon. Pero depende nga sa mga nakuha mong crops at sa bilis ng pagkatapos mo ng dungeon. So mag-a-add up lahat yan sa speed. And ito nga kung anong crops nakuha mo. So pag nakuha mo yung big crop, ay mas malaki pa rin yan. So kahit mas matagal tong tumubo guys, okay lang yan. Ay hintayin natin yan para ay mataas talaga yung points na makuha natin dito. So yun guys, nagkaroon dito ng trigger. Kung makikita nyo, diba, may lumabas na parang warning. At yun nga, mga event yun. Pwede magkaroon dito ng event sa loob ng dungeon. So bigla-bigla na lang lumalabas yun. Minsan bumibilis yung growth ng mga halaman or minsan naman bumibilis yung watering speed mo. So yan guys, ay ilang seconds na lang pwede ko na makuha tong big crop. So pag nakuha ko yan, ay matatapos ko na tong level 3 dungeon. So make sure lang din na bilisan natin pagkuha yan. Not enough energy na ako pero nakuha ko pa rin. Chapter complete. Tignan natin yung score 137. So para sa run lang na to. So meron kang 3 runs para mag-add up nga doon naman sa pinaka points mo sa leaderboard. So back to town na. Pero 5 minutes pa ma-update yan. At titignan natin dito sa taas. Leaderboard. So farming. So hindi pa nag-update So pwede pa akong umangat. Siguro aabot ako ng hanggang dito. So yan yung dapat yung malaman guys. Dito naman sa junior farming dungeon. So level 1 to 3 yan. And syempre huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa usapang Lumitera. Pakilike na rin po at share itong video. See you guys and see you in closed beta 2.